Ampo ng anak, ampo ng banal na Espiritu, ing grasya ni ginutamang Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabi kay kaingan. Maya pa, bakya kay po. Maya payabak po At kaniti pong pangwalong do, pamagsadyata mo, king piyesta ng Kristo ngari, gaganakan tanan naman ni Santa Cecilia, Birhen at Martir. Iya pong tuturing tamong patron daling sablang musikero at musikera. At baka bebe tayo matampang gampanan at ganap kanitin banal na misteryo siyan dapat pagkalungkutan din kasalanan tamo at manyad pantado at pakalulu king hapong Ginoo. Igang sukat ming purian at paligayan king dalit at tigtigan, Ginoo pakalulu. Igang maglapo ligaya king yatot king banwa, Kristo pakalulu. Igang minya inspirasyon kan Santa Cecilia, ban sumulot mga santing at matampang musika para king Santa Iglesia, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie, alangang manalangin tamo. O ginuning pakalulu, maging malapit ka sana, karing mamaus ke ka. Kambi ng Santa Cecilia, asasawag ke kami, pakiramdaman mo sana at pakipatan din kaya kaming panalangin. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemot ng banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Pamamasang ibad king libro ning kapahayagan. Ako iwan, dimdam ko namang migsalita ka na ko, ing siwala manibad banwa, nga na. Lumapit ka king anghel, ang makataklo babo ning dayat malat, at babo ning gabon. Kunan me, ing makabukulat ang libro tatalnan na. Lepitang kay iting anghel, at inawad kay ing libro, nga na kanakong, kuwanan me at kanan. Sunlam niya ang dungos mo, dapat mayumo yung antipulot panilan pangaras na kingasbuk mo. At kinuwake at pengan ing malating libro, mayumo yung antipulot panilan, dapat kabudayak mulking maslam ko dungos. Sinabi na pa kanako, kailangan king ika ipasyag mong pasibayo nga mano ning Diyos tungkol karing meya liwang tao, bansa, salita, at karing ari. Ing amano ning Ginoo, kayo murang pilalasan ding kaya kang amano, migit kong pitutulan ing tupad karingkya kang kautusan, kesa king tumipon dakal apiban dyan. Ing tula ko ilaringkya kang kautusan, ilang ka kong babi kausukan. Ipaigit ko laring utos mo, king pila kat gintuni ting yato, kayo murang pilalasan ding kaya kang amano, king pulot panilan may kitla king yumo. Ding kaya kang tuntunan, ilang bandikong alang kapupusan, ilang bukod makaligaya ka nako, at di kong susunga huling sabik ko lang pagnasan ding kaya kang kautusan.
natutuwan at ingbiye. Alang malyaring miras king ikpa, no nemo king kapaminatan ko. Ang Ginoo manatili kaya kayo, pamamasa king maya pabalitag pangkang San Lucas. Linubi Jesus king templo at tinabi na ring magtinda. Nga nakarela, makasulat, ing bale ko mayaw siyang bale pipanalanginan. Dapat ikayo gawayeng tuknangan daring mapanako. Aldoldo tuturo Jesus kilubning templo. Burida rin pamuntok ding saserdoti, ding eskribat, ding makatuwa ning balen, king ipapatere. Dapat ela manakit paralan nung makananurang arapatiti. Uling ing mabilog a balen, taintim yang makirandam kaya. Alalang muring salanan, king sasabyana. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Gandang morning po sa lahat. Kung minsan po hindi natin nakakalain dahil ito yung mga banal na lugar, simbahan, walang mangyayaring nakawan. Pero ganito po yung panahon natin ngayon, kahit sa mga simbahan, mayroon parang nangaabang para magnakaw sa mga pumapasok dito. No? So, ilang beses po sa CCTV, mayroon pong mga na kikita na mayroong nabibiktimang mga mananampalataya na nananakawan. No? Yung isa po yung cellphone dinaklot. No? Dinaklot. Yung pong isa nawala yung ano ba to? Kwintas na pinakamamahal niyang kwintas ng matanda. Na, yung isa po, so sinabi lang sa akin, ay nakatanggal na yung kwintas. Pero buti na sagip ng isang kamag-anak na hindi na successful yung pagnanakaw. Siyempre po, pera pa dyan sa ibang simbahan, mawawala yung mga gamit. Noon po mga speakers ng guagwa, nawala yung mga speakers. So, mayroon pong nangyayaring ganyan. Ito ba sinabi ng Panginoon? Ito ba yung pinupunto niya na yung bahay dalanginan ginawaan yung isang kuta olo. Tali po, pati yung mga donation box nabubuksan. Sa simbahan. Siguro hindi niya naman, alam niya naman yun, no? Nabubuksan. So, ito ba yung pinupunta ng Panginoon? Ginawa niyong lungga ng mga magnanakaw ang bahay dalanginan. Siguro, no? Isa po yun. Baka sa dami rin ng mga pumapasok dun sa templo ng mga Hudyo, meron ding mga nangyayaring ganyan na mayroong mga si Mando ay buhay-buhay na buhay. Si Mandurukot, no? Baka ganun. May raming mananamantala kahit saan lugar. Kung makakaisa, gagawin niyang makaisa. No? Pero siguro hindi lang ito yung punto ng Panginoon. Ang punto niya yung mga pera ng templo ay naibubulsa. Mayroong korupsyon. Yung nangyaring nakawan sa simbahan, kundi yung pondo ng templo ay mismanaged. Pwede pong misilang nangangasiwat na mamahala. At siguro, ito po yung magandang bigyan ng pagninilay. No? So hanggang ngayon po, sa simbahan natin, dapat ito yung
yung isang dapat panatilihin ng lahat ng mga nangangasiwa na mamahala ng simbahan, lalo na tayong mga Katoliko. Ah, hindi po nabanggit dito ng Panginoon yung ginawa niyong palengke, yung sa galit niya. Kasi yun din po yung kumisa ng pangit na image ng simbahan. Parang palengke na nagtitinda. At mga tayo na namimili ng mga kailangan nila. Kuminsan po, tignan din natin, no? Diba, nagbibigay kayo ng sobre ganyan. Di ba pangit? Di ba masama? Nandun ka sa, tapos nabibigay ka ng mga sobre. Yung ganon. Pero sasabihin ng mga iba, saan naman tayo kukuha ng pondo para sa simbahan kung di tayo mamimigay ng ganyan? O kaya po, yung mga iba, pag mga may activities, mamimigay ng sobre din. Para saan? Siyempre, sa mga, para sa gagamiting panggasa sa mga activities. Yung ganun po. Kaya dapat balansihin kung kailan ito'y nauupo. Lahat ng mananampalataya, dapat kusa, bukal ang ating pagtulong sa simbahan. Ekspresyon ng iyong pagmamahal sa Panginoon, sa simbahan, bilang suporta sa lahat ng anumang pangangailangan ng simbahan. Hindi na kailangan ibenta ng mga sinong leaders yan. Dapat ang bawat isa, nandyan sa puso niyang pagmamahal sa kanyang pananampalataya. So, ito pong ganyan. Ang ano lang dyan, pwede rin namimigay ng sobre mga taong simbahan, tapos hindi naman napupunta sa simbahan mismo. Namibigay ng sobre ng ganyan, tapos pala, baka mayroong pasingit, naibubulsa yung ibang sobre. Ibang pili naman yung pwede pong parang inaangkin ng lahat ng pare. Kaya dito po'y dapat pagkukulan, pagdinilay. Siyempre po, lahat ng pera natin dito, dapat may nakaukol na pupuntahan. Siyempre, kami pong mga pare, hindi naman kami mabubuhay. Hindi naman kaming kaluluwa lang. Meron din kaming katawan, kailangan kaming kumain. Pondo para pansariling pangangailangan. So dapat yun maliwanag kung anong pupunta sa amin. Yung personal namin kagamitan. Kailangan tignan ang namang nasisira. Ayusin ang namang bagay na napakalaga nating kagamitan. Kailangan din nating improve. Improve natin ang anumang ginagamit natin. Maliwanag kung saan napupunta ang pondo. Accountability. Mahalaga po yan. Kaya dito po, kahit po sa po rito, ako mas welcome na mayroong nag-o-audit ang ating ang usapan ukol sa pera. Sino bang paniniwala ng mga tao? Isang pwedeng paniwalaan ka ng tao, sa malinis na kwenta. If you want to be respected, dito sa bagay nito, sa usaping pera. Pag hindi ka mapagkakatiwalaan sa pera, parang hindi ka na mapagkakatiwalaan. Parang pera ang basihan kumisan sa tiwala. Kaya nga po, siyempre dito, mayroon ding nakapirmang Mary Grace Piatos sa simbahan. Wala kaya dito. O baka pati si Chippy at saka si Nova na mayroon din. Baka mayroon na rin ganyan. Kaya dapat po busisiin, kilatisin lahat yan kung saan. Mahalaga po yung ganyan. At ulit, yan siyempre ang pangangaral ng kalinisan, katapatan, ay dapat magsimula. Ito ng Panginoon. Ginawa niyong lungga ng magnanakaw ang dapat lugar kung saan dinadalang ang pera. Kaya dapat wag po tayong matakot na kwentahin tayo. Wag tayong matakot na busisiin tayo sa ganyan. Kasi diyan lang makikita yung kalinisan at katapatan sa usaping pera. At like it or not, pag usaping pera, damay ang buong mong pagkatao. Damay ang buong pagkatao.
ang isang basihan ng kalinisan, huwag natin kalimutan, ay dun sa how you handle properties and financial matters. Kasi simbahan po, tayo, dahil sa taong simbahan, yan ang dapat natin simbahan. Kasi pwede na ng simbahan pasukan din ng corruption. Ang simbahan din, yung mga miyembro, pwede rin yung dapat, mga bagay-bagay na dapat kasi para sa pananampalataya, gumagawa ng paraan para sarili lang nila ang makinabang. Even the church, no, pwedeng pasukan ng demonyo para dyan ito siraan. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa pinamang kahilingan, sa bawat kirandaman mo yung aklis, ning kekang balayan. Amuntukan kin Santa Iglesia, pagkapit kagalangan, kilubding balenang pipanalangin nin Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Para ka rin manimuna rin bansa, klaring ka rin templo nin Diyos, ipanalangin sa kakalimuan, king mayandang atagpuan ingkas nawan, at kapayapan kilubding pisamban. Ipanalangin taging ginong balenang pipanalangin nin Diyos, ngeni adwan tamo po ing salitang kapagnasan. Oy pa, pakiramdaman mo rin kekeng kayadwanan, deti sana maging gabi mila king dalan painturo king kekang kayarian. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banti kaya katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Ginoo, daralan mila kaya kareting kaya kaming ayin at panalangin, pupurian ming ingkaya kang ligaya, kaniting piyesa ning Birhen Cecilia, aying pamipatutuna kang Kristo, meging kalugod-lugod kaya ka. Ikatula miya naman sana ingay karisyang iyampang mingini. Yadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginoo manatili kay kayo. Yat na yorem puso yo. Pasalamatan tayong ginoo at Diyos tamo.
Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karino ipap, Diyos kingalangang galubos mayupaya, kingaldoy ti parangalan milaring kaya kang santo, amitagulaling king biera kang Kristo, alang-alang king kayarian ning banua. Emo na nung lugut, ing papakit mo kaya kami, kabang ausan meng pasibayo, ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo king takman, kaya king yato, karing kalaw, ing tutuking biye. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banua, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya kam. Sa dating ayin king Espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ng giluming Heso Kristo. Bayami daong kusang lupa niyo iti kung anad ka na. Makanya mo naman kay baningapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka at binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti kung an minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bay tananganggang tipan, ami bububu para kaya kayat para karing sablang tao, ban kaya mi patawaran na rin kasalanan. Tapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong mister. Inyang inigagana kami pa, ing kamatayan at pamanyubli na may biyaning anak mo, daramya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Layan ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangbabayang paggamban ng Espiritu. Ganakan me o pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban may ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Kimapiyon ng pumpiran, nila kataymikan, ganakanta lang yan sa blang pakamalan tamong mayang unabiye. Ganaka mo na naman, di kapatad ming pepainawan at maninayin subing miye, danay sablang malapit king puso mi, ading sablang mayang unabiye, tanggapan mo ang sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamikin bielang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose keng esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kimalmong kapurian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan ng lugod, king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo, kay katamo. Danangin kaya
Ikabos mo kami o ginukisablang maro, malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawon mi, bangking kasopan ing kekang pakadulo, parati kaming nikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Talakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, na mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, iga mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Cordero ni Diyos, amilala ko, ikasalanan niya tu. Cordero, salalanan niya tu. Ibigay mo kami, ikapayapan. Ibigay mo kami, ikapayapan. Ibigay mo ikapayapan. Ibigay mo kami, ikapayapan. Ibigay mo ikapayapan. Ning malugod at maganakata mong ginoing kordero ng Diyos, manalakok yung kasalanan ng iyaka. Likas may namanan.
Manalangin tamo. Ginoo, mananasanang ding miseryo, tatanggapan mi, kaniting piyesa ning Birhen Cecilia, papantatilyan da kaming alisto at makasadyang salubong, king kay kang anak, potang magbalik ya. Bansalubungan na kami, king bangketi, ning bielanganga. Tiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Ipagkalibuhin nga lang kapanawan, kalisablang pakamalaming miyang na biyaw ginoo, Inanangga mo sana, sulagyan sa kanila. Ipainaulangan sana aking kapayapaan. Ipamit yung kabanwa, may sambaniragyo mo, datang kaya kaming kairian mo. Paminto ng lubo kaya tisuli, pantipan mo. Apo ni patawad kaya kami sa sala kaya ko. Anting pagkakataon ka rin ikasala kaya kami. May sa tutusun ni kapatawad sa pagkakataon. Tingin manatili kaya kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa may ipaintuto, ingib pa, ampuning anak, ampuning banal espiritu. Mayari na kaya katang kapag masusya na may tanang lugaran ng Diyos sa ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po sa gandang araw, marami pong salamat.